Hello mga kalingap, nandito na ako ngayon sa sa Tinambakan Marinis to. Kung saan ay dadalhin natin yung wheelchair ni Boy Nelson na dinonate ng Pinoy Bayanihan worldwide. At maraming salamat Sis Laura Birakit dahil pinakinggan mo yung yung hiling ni Boy Nelson na magkaroon siya ng sariling at brand yung wheelchair. Ito guys, ito mga kalingap. Ayan. At kahit umuulan, tuloy tayo. Tumutuloy. Yan, wala tayong pipiliin oras kung ano sa pagtulong para lang makatulong sa ating kapwa. Okay, tara, punta na tayo kay Boy Nelson. Maging hanggang wakas nitong buhay. Isang mapagpalang araw po mga kalingap. Andito ako ngayon sa sa sugod ng Baka Marinis Sur kung saan ayan nandito si Boy Nelson. At ayan nako. Punta tayo. Sana nandito si Boy Nelson. Ayan. Hello. Tao po. Hello, andiyan si Boy Nelson. Ayun, nakahiga si Boy Nelson. Magandang araw, Boy Nelson. Nasaan yung tukawan mo? Ayan, mga kalingap. Nakahiga ngayon si Boy Nelson. Ayun. Hindi ka nakatayo, ano? Hindi ka nakatayo? Nakatayo po. Nakatayo siya? Day po. Ano, kumusta? Ano? Maraming. Ay. Ay. Gusto mong karoon ng wheelchair? Ano? Ay, hi po. Hello, ayun na. Ito si Boy, si Boy Tapang. Boy Nelson. Ito. Kumusta na? Pwede magtuko sa tabi mo? Kumusta na?
Sige. Kukunin ko na yung wheelchair mo. Gusto mo? Ano masabi mo? Salamat. Mm. Ayan yan. Ayan. Nakita niya yung post mo. Ayan. Hindi na siya nagdalawang isip na ano, magpadala ng pambiling wheelchair para sa iyo. Ano? Ayan, ako kunin ko na. Kunin ko na. Ayun. Tara. Dahil nag-request si ano ba yung wheelchair. Kukunin natin to. Mag-unboxing tayo ng wheelchair. Ayan. Medyo may kamahalan nga lang to kaya okay lang. May wheelchair na si Boy Nelson. Ayan. Alam mo naman ito. Parang hindi man wheelchair. Ano to? Ang laman nito is ano? Cellphone. Masaya ka? Masaya ka? Maraming salamat po. Ayan yan worldwide sa pamamagitan ni Sis Laura Birakit. Support nyo po siya, subscribe nyo po ang channel ng Worldwide kasi meron din siyang YouTube channel at tumutulong din sila sa ating mga kapwang nangangailangan tulad ni Boy Nelson. Ayan. Ito po. Ano? Tatapan mo na yung wheelchair mo? Ayan o. Kaya ito. Ano, masakit ka na dyan? Pwede na. Sasakay kita dito para buhay naman. Yan, bagong-bago yan. Paano ka na si internet? Paano ba to? Dapat ano, flat yan. Ayun. Ayan. Ito seatbelt to. Pag yung takbo mo ay 100 km per hour, kailangan mo mag-seatbelt. Kailangan mo mag-seatbelt. Ano? Ano? Isasakay na kita. Gusto mo? Tara. Side?
Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap, sa pagkalinga sa tuwa si Lola Damianay napapainda.